Yon mga ka-vlogs, welcome back to my channel. This is Edmar TV. So, ngayong gabi mga ka-vlogs, kasi wala pa akong dinner, magluluto ako mga ka-vlogs ng sardines na may malunggay, na may kamatis. Igigisa natin sa, of course, na miswa mga ka-vlogs. So, ito ang aking dinner ngayong gabi mga ka-vlogs. So, simulan na natin to. Napakadali na nitong gawin mga ka-vlogs. Sige na, ano pang hinihintay natin? Banatan na natin to. Baka banatan pa ng iba. So guys, simulan na natin. Yung una natin, madali lang itong lutuin mga ka-vlogs. So ayan na. Ano natin na mainit? Hawakan natin kung mainit na. At on natin yung exhaust. So mga ka-vlogs, lagyan natin ng mantika para igisa natin yung mga ricados. Konti lang ng mantika mga ka-vlogs na kailangan dyan. Huwag masyadong marami. Yan. Pag mainit mga ka-vlogs, lagyan na natin itong napakadaling itong luto nito mga ka-vlogs. Napakahirap nito. So yun, imimikos-mikos lang natin to. Pag mainit na, lagay na natin yung luya at saka bawang, mga ka-vlogs. Igisa muna natin yung sardinas. Hindi lagyan natin ng konting tubig. Masarap ito mga ka-vlogs, miswa. Yun. Yun mga ka-vlogs, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel. And pakiclick na rin ang bell button para updated kayo sa mga bago kong videos. And then mga ka-vlogs, support my FB page, Edmar TV. Sa lahat po ng sumusuporta ng aking channel, ako po'y lubos nagpapasalamat sa inyo mga ka-vlogs. Yun. Ito ka mga ka-vlogs, celery yan mga ka-vlogs para dagdag aroma. Lagyan na natin itong sibuyas mga ka-vlogs. Luto-lutuin lang natin itong ricados. Tapos i-mix-mix natin, i-mix-mix natin mga ka-vlogs. Oh my God! Nagtitilapsik yung mga mantika mga ka-vlogs. Sabi ng mga matatanda mga ka-vlogs, pag ikaw daw piprito, tumatalapsik yung mantika, ikaw daw ay kumain ng kainong bata ka pa. Naniniwala ba kayo doon? Kasabihan lang yan ng matatanda mga ka-vlogs. So ayan na. Ilagay na natin yung kamatis at saka sili mga ka-vlogs. Siling isang sili lang para hindi masyadong maanghang. Para if ever magustuhan ng anak ko, kakain siya mga ka-vlogs. Yohan! So ito na naman tayo. Mekos-mekos na naman tayo mga ka-vlogs. Oh, shout out pala sa mga tropa ko dyan, sa mga OFW, shout out sa inyo. Ito, napaka-simpleng luto mga ka-vlogs. Kumuha ako ng upuan para umupo na ako dito sa lutuhan. So, ayan. Igigisa natin mga ka-vlogs yung sardines. Napakadali na lang ito mga ka-vlogs. Malunggay tayo mga ka-vlogs, no? So, yun. Madali lang to. Lagay na natin sardinas para magmikos-mikos lang. Ano ba naman itong sardinas na ito mga ka-vlogs? So, lagyan natin ng tubig kasi yan isasabaw natin. Sayang naman. Antayin natin mamaya mga ka-vlogs. And then, lagyan din natin ng magic sarap mga ka-vlogs. Yun. Sarap. And then, lagyan din natin ng where is paminta mga ka-vlogs. Yun. Hinahan natin ang apoy. Ayun mga ka-vlogs. And then, pagding asin lang mga ka-vlogs. Yun. Huwag masyado tayo sa mga maalat mga ka-vlogs. So, lagyan na natin ng tubig para may sabaw tayo mga ka-vlogs.
Yan, ang gusto ko medyo may sabaw. Kasi gusto kong magsabaw, mga koblaks. So maya-maya ilagay na natin to. Sabay na natin itong malunggay. Kasi malunggay, halos parehas lang itong maluto, mga koblaks. So imikos-mikos natin ng konti. O, magtataka kayo kung ang mikos-mikos ang sinasabi kong mikos-mikos, mga koblaks. Alam nyo na yun. Mr. Nobody in the house. Ang linis-linis niyan, mga insan. Di, joke lang, mga koblaks. Natatawa lang kasi ko doon. So, mga koblaks, madali lang itong lutuin, mga koblaks. Pag ito kumulo, luto. So, ayan na. Nasa inyo, mga koblaks, kung maraming tubig o pagti lang ang tubig. So, mga koblaks, titikman natin kung anong lasa niyan. Yun. Wow. Perfect. Ito yung hinahanap kong lasa. So, ilagay na natin itong mismo, mga koblaks. O, lagay na natin. Para di na makawala. At ilagay na natin yung malunggay. Ano lang naman yun, koblaks, kadali. Oh my God. Kaunti lang kanin yung kakainin ko, mga koblaks. Kasi gabi. Alam mo naman tayo, mga healthy living. Yun, mga koblaks. Yum, yum, yum. Kaunting minuto lang to, mga koblaks. Tapos na to. Yung lasa niya, mga koblaks, perfect na perfect. So, ayan na. Ayan na. Yung anong, mga koblaks, ihigupin ng miswa yung sabaw. Ganun siya eh, yung miswa. Ayan na. Mukhang masarap to ah. Mikos-mikos lang natin to. Okay na to. Habang nagluluto, mga koblaks, maghuhugas na ako ng plato para walang tambak. Diba? Ganun ang malupit. Galawang malupit. Yun. Ay, wow. Naku po. Oh my God. Nasa inyo po yan kung dadagdagan nyo ng sabaw. Pero sa akin, perfect na to. Pagki lang sabaw ng koblaks. Sinipsip. Yan. Gusto ko kasi may sabaw. So, ayan na, mga koblaks. Luto na. Pwedeng-pwede na. Kahit pang almusal, mga koblaks, gawin nyo to, napakadali lang. Ako kasi ginawa akong dinner. Ayos lang yan. O, yun na. Ayan na, mga koblaks. Okay na to, mga koblaks. Ayan na, mga koblaks. Malapit na to. So, ayan na, oh. Pwedeng-pwede na to, mga koblaks. So, napakasarap nito. Ay, saan naman? Ba't ganun? Sige, mga koblaks, nagugutom na ako. Salamat sa panonood, mga koblaks. Sige, see you in next vlog, mga koblaks. Madali lang itong lutuin. Bye-bye! Nagsasabi sa inyo, si Kaoblaks nyo. Bye-bye! Ingat palagi! Bye-bye!